So what's up kakabsat na kaurat dahito hindi katuloy na di vlog ay naramit tayo ajay mapantayo di ili tapno gumatang ititlog tana ibusan nga road ni ko iti piprito na nga itlog katapang ko inala nga rodan at ay 3 nga pagkarga ak titlog kanda tay tupperware a pagkarga ak ti magatang ko nga ikan kas makita yo kung ikarga ko na di Tupperware kan ajay tray titlog hinrikap ko natin box ko ang naggapo pa iya outer space ay na naglaing mo natin taga video ne kita angkat putot natin ulog ang biniyo na insuot ko ang kakabsat akaurat na ito helmet ko importante ka agsuot ito helmet ito protection tayo data lalawat ag motor tayo protection da aksidente kan protection iti napudot panahon tapno saan nga masunburn na tiro pa tayo sayang jay gluta tayo wow kat napana nga rudan in brum brum kon na ti motor ko natras ko basit kat abante kat in kama na nga rud ti panag-video na kanya ni Bunje kinamat na kat in sardan ko mat siyempre alak aday ti cellphone ko taon ti pag-video ko madamdaman ang dako niya pa rin kat inala nga ron tatay cellphone ko tapag video kat adatoy tayo nga ron kakapsat akor orat dito yung palingki nagparking dati motor tayo kat inala tayo manan dati susi tayo na importante nga sana malipatan ti susi no parking tayo tapno sana makuha ti motor tayo no agsubli tayo dito yung parkingan kat ang kumat na lipatan tinagala ti face mask nag face mask kita taoray no kunada nga okay nga wati face mask nga apan iti natawa alog lugar saan ko liplipatan at tangag face mask siyempre sikatan ko niso nga masaplag face mask baka pagkaguluan na iti palingki joke lang kadita nga ron kada panunod ko nalipatan kaya man yung pagkarga ang titlog at iso nga sinublik fast forward sinublik ay lumag ka natin box ko kat inalak natay 3 titlog itong alipatak nga ron amoy muton nga tikabsat yung kagkabawan numakayan tikabsat yung ito yung 3 sinublik ay apo agkabawan muton na tikabsat yun o dahil tayo pinagnagtat tayo datoy ako nung nagtipalingki kabsat kati mo na napanak dinaritso ka nagdagos dahil pagkatangak titlog nagadaw titlog dito ito iti sugig titlog sugig dato dati iti sugig titlog ni ate nga dat titlog na matlaan ate iso na nga madama titlog na so tiginatang ko nga itlog kat jay tag si 7 di may isa wow. May isa 13 na lang kan may sa 1.5 amantika kanan ang sa tararamidag no gumatak titlog gumatak mo tanti mantika 1.5 ito nga natin suki ni ate nga titlog na ita inayos na niya ginatang ko igalgalot na nalay nga galot ni ate ito ita madamati pa naggalot na okay kinartib na nalupas inyawat ko magdun natin bayad ko 1,000 titib ko kanya na kita madamdaman nata baka malipatan naman na numanutin nyawat ko kanya na ngamin hindi na minsan nagimatak kanya na nalipatan na numanutin nyawat ko kanya na sinuklan nakti kurang 1,000 din nyawat ko umpay sa gasot din sopli na kanya nakabawan na tata dinamang na manong kuya jiintan mo 1,000 niya kuna na kanya 1,000 kuna kumot ano maminsan ka agkababon ni ate yung aditlog na tata nagpaparyan taga alay na bita na dinamag numano dyan niya ba't ko baga 1,000 kamalipatan naman ang agkabaw mo ito ni Lola yaw
Inyawat na yung suplikon. Kanda jay ginatang ko. Inyawat na. Tapos sumaroon na pa na ganti paglakwan iti tuyo. Matak ti tuyo. Kan bagoong. At tawag oray jagla ko. Dumatang iti 1/2 pa tuyo. Tuyo ang nagapu iti San Fabian. Makita. 50 pesos di 1/4 ko na naitatingin natin ko. Tuyo ang nagapu iti San Fabian. So habang ay ayusag at taday ginagatang ko, madamamot nga natira lakon na ni Ading. So nure ko daytan ni Ading sinukat nan in kilo nan gigatangak. So habang agkil-kilo na Ading birbiro kang patati bagoong bundes a bagoong kahit dinamag ko iso na at ati bagoong na at damot kuya ko na kumata man Ading jedakkel a boneless bagoong nyo dinamag na nun niya pwede katanga ko nakawanan dahil talang Ading ko na gumatapay kumati armang ke at sa anak mo nga nakagatang di kamatis nasa tutan ako na gumatang di kamatis so nga ito no sumar no lang na ito importante nagatang kung jetlog ni iko madante iprito ni iko nga itlog so nakaawid ako shortcut so dagiti kakabsat dagiti ginatang ko taktay ka palingke kudwari lang natanga bagoong itlog ken tuyo ti ginatang ko magtsawli ado pati ginatgatang ko ina hanggang mabiling yung at di video iti tatangang daw kakabsat nga kaor-orat